YouTube, good day. John here once again for another video of our channel. So, as promised po, gagawa po tayo ng video on how to install the digital universal controller sa manual po na window type Aircon. So, bago natin simulan ng lahat, shout out po muna sa kaibigan ko na nasa ibang bansa na si Roland Rita. Thank you so much, Lan, for subscribing and watching my video of my YouTube channel. God bless sa you and sa your family. Stay safe diha. Okay, so first that we do is to remove muna natin po yung cover. So, medyo madumi na rin yung unit natin. So, lilinisin na rin natin mamaya. Okay? Ayan, na-remove na po natin yung cover. So, what we'll do next is to remove na rin po natin yung styrofoam para madali po nating matanggal yung control box ng unit natin. So, once na-remove po natin yung styrofoam, so remove lang din natin yung control box na to. So, tanggalin lang po natin yung screws dito sa control box. At tanggalin na rin po natin yung wire po sa fan motor natin para mas maka-work tayo dito sa control box. Okay, so ito na po yung laman ng control box. So nandyan yung capacitor, yung thermostat at saka yung power switch. Okay, so tatanggalin lang po natin yung thermostat. So para matanggal, tinanggal ko po yung wire ng ating compressor na connected sa thermostat. Then, tanggalin na rin natin itong insulation na nilagay ko sa thermostat sensor. And then, itong wire na black wire, connected to sa switch para sa power or sa supply. And ito na yung thermostat, guys. Next po natin gagawin is tatanggalin po natin yung cord ng supply. So, nakascrew siya together with the ground wire. So, tanggalin lang natin to para luminis konti yung view. So, tatanggalin natin yan yung common wire na connected sa common ng capacitor. Tapos, yung nakakonect din sa power switch na kulay blue tsaka kulay red. Yung kulay blue is live or yan po yung line 1 tsaka yung line 2 is yung black. Yung red po is line 3 po yan. Bali, hindi po natin to magagamit kasi intended lang po ito siya sa power switch ng unit na to kasi ito yung ginagamit sa timer. Once ma-trip off na yung timer is ma-activate yung power sa red na connected sa tip ng plug. Meron kasing like outlet yung tip ng plug niya para i-connect nyo yung electric fan maybe or any device or appliance na gusto nyo ikabit. So once ma-trip off, mapapower on yung appliance na kinonnect nyo. So yan, guys. So as you can see, apat na wires po ang nandito including the ground. So again, kita nyo naman sa tip ng plug yung sinasabi ko na may parang outlet. Okay, so hindi po natin yan magagamit. Ang magagamit po natin is yung black at saka yung blue kasi yung red yun sa outlet at the top sa plug.
Ngayon guys, ang tatanggalin naman natin is yung power switch. So, tanggalin lang po natin yung mga wires na nakakabit para madali nating matanggal. Then, tanggalin na rin po natin yung fan speed na mga wires, yung black tsaka yung blue. So, yung black po, yan po yung low. Yung blue, yan po yung high na speed. Okay? So, yan po yung tatanggalin natin. Next po nating tatanggalin is yung cord na nakakabit sa switch to the capacitor. Okay, so sunod naman nating tatanggalin is yung power switch na. So, tatanggalin natin yung knob para ma-pull natin siya. And then, naka-screw po to guys. So, unscrew lang natin both sides, left and right. So, medyo iangat lang po natin yung sticker kasi nasa ilalim yung screws. So, once matanggal tong screw, madali na po nating matatanggal yung power switch. So, ayan na guys, natanggal na po natin yung power switch with timer. So, medyo lumuwag na ng konti yung paglalagyan natin sa control board. So, ito na yung control board natin. I-fit natin mamaya. Ayan, check lang po natin kung kakasya siya o hindi. So, medyo struggle or challenge po natin ito kasi medyo maliit lang yung control board, or I mean yung control box natin. So, gagawa natin ng paraan para mag-fit itong digital control board sa control box natin, okay? So, nakikita nyo, medyo malaki talaga. So, para mas lumuwag ng konti, tatanggalin natin yung high and low switch para makaragdag ng konting space sa loob, okay? So, natanggal na po natin lahat. So, ito na yung paglalagyan natin sa control board, digital control board natin. So, gagawan ko lang ng paraan. Iuna po muna natin i-install yung power adapter. Ito yung parang step down na power adapter. So, from 220 volts, magiging 12 volts po siya. Ito po yung magsusupply ng power sa control board natin, okay? Alright, so nagawa na po natin ang paraan. Nilagay ko po yung power adapter sa baba. Tapos yung control board natin sa taas, okay? Ngayon, magwa-wiring na po tayo guys. So, ikakabit po natin yung 220 na power supply. Yan po yung magsusupply sa power adapter. Tapos yung blue, yan po yung 12 volts. So, sabi ko kanina, yung red, yung 220 volts, dadaan sa power adapter at magiging 12 volts para sa supply ng control board natin, okay? At ngayon, i-connect naman natin yung fan speed. So, dalawa lang yung fan speed ko, low tsaka high. Tapos dito sa board natin, bali tatlo, may low, mid, tsaka yung high.
Ang mangyayari po dito is pwede natin ikabit sa low tsaka sa high ng board yung ah, fan speed na wires natin. Kaso sa mid na option, just in case lang po na masiselect sa remote. So, bali, turn off po yung fan kasi walang nakakabit doon. So, ang gagawin po natin is magko-connect po tayo ng wire bali sa low speed natin. Gagawin natin ng dalawa yung terminal niya. So, i-connect natin sa low tsaka sa high para pag nag-select sa remote ng low tsaka mid, aandar pa rin yung fan motor natin. Okay? Next naman po natin gagawin is i-connect na po natin yung power cord para masupplyan natin yung um, power adapter through the main board. Bago po natin ikabit is mag-peel off po muna tayo dito para ma-connect natin yung jumper to supply the capacitor po. Okay, so wala akong masyadong tools, so ginagamit ko dito is yung gunting lang po. So careful lang na hindi masisira yung wire. Ngayon po ay ikakabit na lang po natin yung jumper. So again, ito po yung gagamitin natin para i-connect natin sa capacitor para may supply po yung capacitor natin. Okay? Yung isa naman is control board dun sa N. Yun yung line 1. Okay? Kinabit ko na rin po dito guys yung sensor tsaka yung display. Yung red, yan yung sensor. Yung white, yan yung display. Okay? So, yan po yung display tsaka yung sensor. At tsaka guys, kinabit na rin po natin yung sa compressor, yung yellow na nakakabit kanina sa thermostat. Ito na po yung final wiring natin guys. So, yung blue, yan yung high natin. Yung dalawang black, yan yung sa mid, tsaka sa low, which is nakakonect po sa low fan speed natin. Okay, and then the compressor, the yellow one, and then blue, tsaka yung black, yan yung sa power supply, sensor, at tsaka display. Andyan na lahat. Pati na rin yung jumper kanina na i-connect na natin sa capacitor. Okay? So, na-connect na natin lahat guys. Naibalik na natin yung control box. So, tara, iti-test na natin ito. Bigyan lang po natin ng power. So, as what you can see, naka-on na yung control box natin or yung digital control. To turn on natin. So, ayun. Nag-turn on yung fan. So, isi-switch natin sa high, mid, tsaka sa low. Working naman. Great. So, hopefully tatagal po ito. Itong item na to. Parang maganda naman. Thank you so much again, seller, for this incredible product. Ngayon po ay inilagay ko na yung unit natin sa kwarto. Tsaka iti-test natin dito. So, ginawa ko ng vertical yung display kasi hindi siya magkasya pag i-cover na natin tong front cover. Okay, so it seems everything is working fine again. Great. So, isi-set po natin yung thermostat para lumamig. So, makikita nyo yung naka-light. Yan yung power. Pag naka-turn on na yung compressor, mag-green yung kulay ng ibabaw ng power. So, that's what you can see.
So thank you so much again guys for watching this video. Please do like, share, and subscribe, and kindly hit the bell notification button para updated po kayo. Stay safe po sa lahat. Bye for now.